Zara, Mara, Mahirap ito lang naman sa akin, ito lang naman. Huwag kayong malungkot na natalo kayo. Doon kayo malungkot sa naging itsura nyo. Doon kayo malungkot. Boom! Sila magkatulong. Yung asawa ko walang ginawa. Oy, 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 oy! Grabe. Papi! hindi. Papi, ang sakit sa ilong. Hindi. Kasi naman, kaya... Nagre-reklamo, Des, nagre-reklamo siya. Hindi. Siya nagre-reklamo. Hindi kami nag-aaway. Kaya hindi ko na siya inano. Ayokong pumangat yung mukha niya. Sana pinauwi mo na lang muna. Ikaw na lang gumawa ng mga challenge dito para hindi mahasapin din. Sinusupport ko siya sa lahat ng ginagawa niya. Support mo. Grabe. Pero etong dalawang to, pasimple. Okay ka lang, Myrtle? Nahihina ako doon, Okay, grabe. relax sila muna. Pero sabi ko nga, dahil wala ngayong araw si Long Mejia, naghahanap tayo ng pinakabagong Long Mejia na papalit kay Long Mejia. Yun ang gusto namin. Pati screen name na, gagawin na natin Long Mejia. At ang unang mag-audition ay si Pepe. Pepe, alam niyo si Long, nagkaroon ng chance na maging isang action star. Agad ba? Ikaw, dinaan mo kami sa emosyon kasi una natanggal. Ito na. Si Long, binigyan namin ng chance maging isang action star dito. At malupit. Ang views niya, milyon-milyon na. Pepe, kunwari, eto. Ay, grabe. Negi, lupit na karga nito si Pepe. Ganun din nangyayari. Iba ang tigas ni Pepe. Lupit Oh. Eto, kunwari, Negi, hostage ka ni Zeus. Yan ang kalaban. Nung huli, Jeric Raval Jeric Raval. Eto. Naalala ko nung sinakal ako eh. Oh, yan. Yan. Okay, tingnan natin, Pepe, paano mo gagawin? Kasi si Long, nag-action star yan. Ikaw, paano mo gagawin? Ayun ang hostage, oh. Okay, 5, 4, 3, 2, action! Sus Diretso. Collins! Ano? Napapaligiran na kita! Ikaw lang mag-isa. Baka wala mo si Negi! Huwag ka Kung lalaban! ayaw mo makatigil dito! Hindi ka ba natatakot dito? Malapit ako na malapit sa'yo! Papakalili ko to! Hindi mo talaga papakawalan! May lasundo! Hindi mo mapipitawan! Hindi! O sige, wag mo lang bitawan sa ina yan. Madaling kausap! Madaling kausap! Wala naman siyang pake, di ba? Wala naman. Negi, ano tingin mo? Okay ba yung binigyan na emosyon ni Pepe? May dating na Long. Oo. Hindi nalalayo, may Long. Pero iba pa rin si Long eh. Iba Naiintindihan pa rin talaga. Okay. Mahusay na aktor, pero Sige. Naiintindihan ko. Pepe, yung audition na yan, pag-uusapan natin mamaya. Pero still, maraming salamat sa oras binigay nyo. At Zeus, Myrtle, okay, relax lang kayo. Kayong dalawa mag-asawa, relax lang kayo. Kayong dalawa, I'm not sure paano kayo aalis ng studio pagkatapos ng inyong makikita ngayong hapon. Dahil ito ang mga mukha ninyo lahat sa blow by blow. Pwede? Pwede. Talon tayo kay Des at kay Boom. Talon tayo. Pwede. Okay. Kapamilya, dun sa mga kumakain, pasintabi lang po sa inyong susunod na makikita. Ito ang mukha naman ni Zara at ni Mara. Yan ang kanilang mukha sa blow by blow. But thank you, ladies, for being game. Sana nag-enjoy kayo. We will see you, ladies, again. Pero now, pwede kayong umupo muna. Dalawang tandem ang natitira. Buhay pa ang laban ni Milyonaryo.